Hello po, magandang araw sa ating lahat. Welcome po sa ating Facebook page at ating YouTube channel. Ito po si Doc PJ Kasem. Para sa video pong ito, atin pong pag-uusapan ang SIM card registration bilang ating tech vlog number 1. Okay? So alam naman po natin, no, kailangan nating i-register na ang ating SIM card magmula po nung naipasa ang SIM card Registration Act. Okay, so ipapakita po natin dito sa video pong ito, ipapakita po natin kung paano mag-register ng ating smart SIM card. Okay, usually mga prepaid SIM po ito. Okay, so gamit ko po ang ating cellphone para at least mas masundan nyo po. Kunin nyo po ang inyong cellphone, tapos kung nandoon po ang inyong SIM card na i-register, no, na smart SIM card. Okay, so pupunta lang po kayo, i-open nyo po ang inyong favorite browser sa inyong cellphone, kagaya po ng internet browser, mga Google Chrome, Firefox, okay? Then punta lang po kayo dito sa simreg.smart.com.ph. Ito yung website ng Smart. simreg.smart.com.ph. Okay? So, pagpunta po dito, makikita nyo po, Smart TNT, register your SIM now. Ilagay po dito, register your SIM in 3 easy steps. So, 3 step daw po. So, ano po ba yun? Step 1, get your PIN. Okay, so, i-ready po daw natin yung cellphone natin. Tapos, makaka-receive po kasi tayo ng tinatawag na OTP. Ang OTP, big mong sabihin, one-time PIN. Ito po yung parang password na 6-digit. Usually, 6-digit po yun. Okay, na kailangang i-enter, no? Para at least makakasigurado po yung system na hawak nyo po yung SIM card nyo po na rin-register nyo. Okay? Kasi isi-send nga po doon sa number na i-register. Ano nga yung step 2? I-input na natin ang ating mga information. So, complete your profile. Completuhin yung profile natin. Makita nyo po mamaya kung ano po yung mga kailangang na i-register. And, i-ready nyo lang po yung valid government ID. Okay? Then, step 3, okay, i-wait na po natin yung SMS confirmation natin. Okay? Wag daw natin kalimutang i-save ang ating control number na ibibigay kasi baka kailangan po natin in the future. So, ito yan po yun. Okay. Pagka-scroll po natin, ito na po, no? So, ang unang step, i-register nyo yung SIM card nyo. So, enter your mobile number, +63, ito yung area code ng Philippines, followed by yung 10-digit na smart number natin. Tanggalin nyo po yung 0 sa unahan kasi meron ng area code or country code. Then, dito, makita nyo po may tick box. I-check nyo po yan. Okay? Pero, pwede nyo pong basahin kung ano yung terms and conditions, privacy notice. Then, maya-maya, dito po natin ilalagay yung isi-send na OTP sa ating rene-register na SIM card. Yan, pagbaba nyo po sa website nila, nandito naman po yung guide to an easy SIM card registration. So, sinasabi po dito, ano nga ba ang SIM registration? Ayun, so ayon nga po sa Republic Act number 11934, minamandato po tayo lahat na may SIM, no? Na both kakabili mo pa lang or dati nang meron na i-register ang ating SIM card, no, sa sariling telco. So sa video pong ito, Smart. Then who should register? Para sa mga bagong mag-activate ng SIM at saka mga existing subscriber. Tapos nandito rin po yung para sa mga minors, usually less than 18 years old po yan. Yung mga SIM daw po nila is under the name ng minor parent or guardian, yung legal guardian. Then, what information are needed to register my SIM? Nandito po, mobile number with serial number, full name, date of birth, complete address, sex, upload a government valid issued ID. Ayan, so nandito, mamaya makikita natin kung ano yung mga valid government issued ID. Then, magsiselfie rin po tayo. Then, what IDs are acceptable for me to be able to register my SIM card? So, ito nga po, gaya po ng nasabi natin, government-issued IDs po sila like your passport, SSS ID, driver's license, ano pa bang nandito, voter's ID,
Yan po yung mga tinatanggap. So, PRC, if we are professionals po, mga yan. Integrated Bar of the Philippines ID, ayan. Then, nandito rin po, no, kasali din po yung mga SIM card po natin sa mga Smart Bro Pocket Wi-Fi, Plug-its, Smart Bro or PLDT Prepaid Home Wi-Fi. Ayan, kasali daw po sila sa i-register din na SIM. Then, how can I retrieve the OTP sent? Kung itong mga devices na to, papasukin nyo lang po yung inbox ng device nyo. Okay? Then, sa baba, pwede rin po kayo kung kailangan nyo po ng tulong, need help in registering your SIM with your smart. Okay, book a store appointment. So, pwede sa store. Tapos, or chat with agent or hotline po nila, 0288881111. Okay, so, ayan. So, umpisahan na po natin. Ayan. So, i-register po natin yung SIM natin. And then, pwede nyo pong, bago po nyo itik ito, pwede nyo pong basahin, yung terms and conditions. Okay, so click natin, ha. So, ano nga ba yung nakalagay sa terms and conditions? Ito yung mga rules and regulations ng Smart. So, nandyan yung definition of terms, okay, kung ano ang SIM card, ano ang SIM, registration. So, sinasabi dito, ang SIM registration is the process by which new, bago or existing subscribers na will register a SIM acquired either through yung company, through the company's area of registered dealers, okay? Basta nabili nyo, yun, kasama po sa SIM. Then, SIM Registration Act, effective date niya, December 27, 2022. Tapos, nandito yung mga processes or mga rules and regulations regarding SIM registration po natin, okay? The company shall provide the SIM registration service free of charge. So, ito pong pagpaparegister ng SIM natin is free. So, wala pong bayad. So, kung may mga nagpapa-assist po sa inyo na bayad, so bawal po yun. Sinasabi po dito, all existing subscribers with prepaid subscription shall register their SIM on or before 180 days from the SIM Registration Act effective date. So sa ngayon po, rin-record po natin yung video natin, April 7, 2023, 4:55 PM po. Okay, so as of now, hanggang April 26, I think, yung SIM card registration. Ayan. Pag mga postpaid naman, wala na tayong problema kasi nga, 'di ba, pag postpaid, registered naman na talaga yung under our name na. Okay, so mukhang wala na ring problema. Then ito nga po, para sa mga prepaid subscribers, ayan, kailangan natin mag-register ng PIN ng SIM, I should say. Then minor, okay? A minor subscriber who is less than 18 years of age at the time of registration may not register the same in his or her own name kasi nga hindi pa po legal age. So, less than 18 years old. So, pag mga ganito, okay, mga high school students, mga ganyan na may cellphone na, i-register yung SIM card under their parents, mother, father, or legal guardian. Ayan. So, nandyan din po yung mga rules for postpaid subscribers. Ayan. So, ito na po yung mga requirements for local subscribers, meaning yung mga Philippine citizens. Nandito po yung mga kailangan na information natin na isa-send. Nandyan po yung full name, date of birth, complete address, sex, assigned mobile number, and SIM serial number, type ID presented, ID number, alternate contact number or address, optional, ayan. Tapos magsasend nga po tayo ng isang one valid government issued identification. Nandyan yung passport, okay, SSS ID, GSIS, driver's license, ayan. Pwede rin palang police clearance. Okay, para sa mga may PRC, IBP cards, ayan. For foreigners, kailangan po nila ng passport, proof of address sa Philippines, tas return ticket to own country if tourists, ayan. Dyan po. Pwede nyo pong basahin, Then, SIM registration application, nandyan po yung processes nila, yun nga po, sabi ko sa inyo, rules and regulation, pati sa post-SIM registration. Ayan, miscellaneous terms. So, nandyan po lahat. Okay, ayan. So, ito po ay the terms and condition version as of February 2023. So, ito yung
last na nakuan nila, na na-update nila itong terms and condition nila ng SIM card registration. Ayan, pwede rin nyo pong basahin din yung privacy notice. Ito naman po yung tungkol sa ating data privacy. So, nandyan po yung privacy notice nila. Yan nga, in compliance with Republic Act number 11934. Kung bakit daw nila kinukulik ang ating data. So, ito, nandito. No? When you submit your prepaid SIM registration, ito yung mga personal data that will be collected from us. Okay? Ito yung mga kinukulik nila sa atin. Complete name, date of birth, gender, address, and valid government-issued ID. Yan. Yan ulit yung mga tourist. And ito yung reason kung bakit isineshare ang personal data natin. Nandyan siya. And syempre, pinaka-importante dito, paano po nila pinoprotektahan ang ating data. So, the integrity, confidentiality, and security ng ating personal data is important sa kanila. Ayan, Smart shall retain your registration data during the period of your subscription to Smart products and services and until 10 years after your subscription has terminated or your SIM deactivated. So, as long as gumagamit po kayo ng SIM card nyo, active po siya, okay? Nare-retain ang ating personal information. And kung na-deactivate man, may grace period na 10 years. Yan, nandito yung mga rights natin. So, nakapaload naman sa Data Privacy Act of 2012 na yan, we can access, pwede nating i-access ang ating data. Okay, rectify or i-correct. Yan, or i-update. Yan, then ipa-erase sa kanila kung hindi na kailangan for the legitimate purpose of its processing. So, ito po yung may isang mahalaga po dito. So, dapat ang mga data natin na sinasubmit is para sa SIM card registration lang na purpose. Hindi na pwede yung sa iba. Like, gamitin sa mga advertisements, ganyan. So, bawal po yun. Then, yan, portability of data. Okay? So, sinasabi dito na that we transmit the same to another company on your behalf. Okay? So, ayan. So, nandito yung data privacy officer nila, no? Ang data privacy office nila, located sa Ayala Avenue, Makati, 1226, Philippines. That's my email kung may mga katanungan kayo, no? Then ito, if you believe na yung data privacy rights daw natin ay na-violate sa pagpapaprocess ng SIM card registration, na-encourage po nila na i-contact no, yung kanilang company's data privacy officer. Okay, so nakapaloob po yan sa Data Privacy Act of 2012 po. Okay? So, kung okay na, i-click nyo po yan kasi hindi po kayo makakapag-send. So, pansin nyo po So, hindi po nyo makiklik yung send OTP kapag hindi po nyo nag-agree, nabasa at nag-agree at nag-understand yung dun sa terms and conditions at privacy notice po nila. Ayan. So, isi-send po yan. Masisend po sa yan. So, masisend po sa ayan. SIM card nyo po. So, ito po. So, your one-time password OTP for SIM registration is 115931. Sabi po dito, do not share this with anyone. If you did not request for an OTP, please call daw po ang Smart immediately at *888 using your Smart mobile or 02-48-41 using your landline. Ayan. So, 115931. 115931. Ayan. Then, i-click nyo na. So, resend OTP. Pwede tayong magpa-resend ng OTP. Yan. May countdown timer naman po. Ayan. So, click nyo lang po yung verify OTP. Ayan. So, makikita nyo po ito. Success. Your mobile number was successfully verified. So, ito po nga po yung sinasabi ko po sa inyo kanina na kailangan yung one-time PIN para talagang isi-send kasi sa i-register yung mobile number. Siyempre, kung wala sa inyo, hindi nyo po malalaman yung OTP or one-time PIN, hindi po ma-verify. So, ito po. So, ito yung first step. Your mobile number was successfully verified. So, i-okay nyo lang po yan. Then, nandito na. So, may step 1, 2, 3, 4. Ayan. So, ang unang nating ilalagay yung type of registration. So, pagka-click natin yan, ayan, nandyan, I'm registering a newly bought SIM. So, yung SIM nyo ba na rin-register ay bago or yung old nyo?
dito, I'm registering my old SIM, or for a minor, or for a new na for minor, or old na for minor. Okay, since SIM card po natin ito na dati na, okay, i-click natin ito, I'm registering my old SIM. Then ito na po yung customer information. Okay, so nationality, syempre Philippines po yan, naka-default po so pwede nyo nang huwag nyo pong ikwan yan. Pag sa mga foreigners, syempre pipili po sila dyan. Okay, and ID card, so ito po, so ano yung ating i-upload na kung natin, nandyan po, pili lang po kayo dyan kung gusto nyo pong i-upload yung driver's license, okay, or yung unified, yan. So in our case, pwede nating i-upload yung ating driver's license, ayan. And then, ito na po so take photo and ilalagay nyo po yung ID card number nyo. Okay, so if take photo muna natin pansamantala, okay? Okay, so pagka-click nyo po yung update photo, okay? Itatapat nyo po ngayon yung ID nyo, ganyan. So dapat nasa square. Then i-click nyo po tong blue. Okay, i-retake nyo lang, okay. So, dapat mabilis lang po kayo. So, i-retry nyo lang pong ganyan. Then, itatapat nyo lang po talaga dyan. Yan, ganyan dapat. Tapos, i-click nyo po yung blue button. Ayan. So, please make sure your ID is fully visible, glare-free, and not blurred. Do not refresh the page or close your browser. Sabi throughout the process. So, submit nyo lang pong ganyan. Once na nag-submit po kayong ganyan, so, pre-na-process na po yan. Okay, yan. May check mark. Yan. So, ang next na gagawin nyo po is scan your face. Okay. And po. So, pindutin nyo lang po yung scan face. Ayan. Ayan. So, ayan. So, ayan. Your ID was successfully scanned, sabi niya. Okay. Then, please click OK to proceed to the next step. Please do not refresh the page or close your browser throughout the registration process. Ayan. So, i-okay nyo na po ito. Ayan. Pagka-okay nyo, makikita nyo na po, retake photo. Ayan. And then, yung ID card number. So, kung ano yung ginamit nyo pong ID card number, ilagay nyo po dito yung ID card number. Kung LTO po yun, ilalagay nyo po dito yung ID card number ng LTO nyo. Then, first name, middle name. Kung wala kayong middle name, I have no legal middle name, i-click nyo po yan. Then, last name, okay, birthday, tapos sex. Okay? Ayan. So, ikokan po muna natin pakita natin mamaya. Wait. So, ayan. So, na-fill upan na po natin, lahat. So, pagka-fill upan nyo po lahat, so makikita nyo po may mga asterisk na kulay red. So, i-next nyo lang po yan. Yan. Tapos, ang second na ilalagay nyo is address information nyo. Yung house lot number, street, village, unit floor, building, province, ayan, city, municipality, barangay, zip code. Tapos, alternate contact number, email address kung meron po kayo. Okay, so i-kukan po ulit natin. Okay, so ayan, nakaregister na po tayo ng ating address. So, pakita ko po ulit sa inyo. Then, ang ilalagay nyo na po is next. Okay, so yung email, optional naman po yan. So, i-next natin. Please enter a valid email address. So, ito nga yung problema. Sabi na nga ba problema yon? Kasi yung at niya, hindi niya nade-detect na at. So, sige, optional naman yan. Okay, i-next nyo na lang po yun yung parang may bug ata itong sa email address. Kasi pag linalagay mo yung at, ganyan yung nalalagay. Oh. Ayan may bug. Ayan, pag number 3, number sign, tapos at, ayan. So, anyway, ayan, so i-leave nyo lang po kasi optional naman po yung email address. I-next nyo lang po.
Ayan, so nandito makikita nyo po yung summary ng inyong re-register. Okay, nandyan yung mobile number, serial number. Okay, nadidetect. Nadidetect na ng system yung serial number ng inyong SIM card, tas nationality, ID card na sinubmit, ID number, first name, ayan, i-review nyo po yan. Middle name, okay, age, sex, address, tapos alternate contact number. Then, pagkababa po dito, I hereby attest that I personally accomplished the registration and that the information and identification documents I provided are true daw, accurate and correct in compliance with RA 11934 or yung Act requiring registration of subscriber identity module. Click nyo lang po yan kasi required field po yan. So, parang ito yung sinasabi nyo na tama itong linagay nyo. Okay? Kung may mali, i-back nyo lang pong yan. So, pag binak nyo, babalik po ulit kayo doon. Okay? Then, next lang. Yan. Okay. Yan. Okay, so i-click nyo lang pong ganyan. And then, would you like to receive customized offers from us? Yes, I would like to receive customized offers, recommendations. Yan. Kung ayaw nyo naman po, optional yan. So, wag nyo pong i-check kung ayaw nyo pong makareceive ng mga ito, yung mga sinasabi po dito. Personal profile, ganyan. Okay? We strictly enforce our data, our privacy policy, and have technical, operational, and physical security measures in place to protect your data. You can withdraw your consent at any time via, ayan. So, in-next nyo lang po yan. Pagka-next nyo pong ganyan, yan, congratulations, you have successfully registered your SIM. Please keep this control number as this will serve as your certificate of registration. So ito, binigyan tayo ng number. Okay, so hindi ko na po ipapakita. Yan, then mag-register ulit ng another SIM. So ayan, so madali lang po, no? So i-register kung may register another SIM. So i-recap po natin. Okay, basta ang step 1, ilagay nyo po yung mobile number nyo po dito, tapos mag-agree po kayo sa terms and conditions, privacy policy, tapos isi-send sa OTP. Then step 2, okay, ilagay nyo po yung OTP or one-time PIN dito, then verify OTP. Tapos step 2, input your information. Step 3, yan, wait for confirmation. Okay? So, ito lamang po ang ating video, no, for our tech vlog number 1. Sana po may natutunan po kayo. Okay, ito po muli si Doc PJ Kasem. Okay, please subscribe to our YouTube channel for more videos and also follow and like our Facebook page, Doc PJ. Okay, hanggang sa muling video natin na tech vlog. Maraming salamat po.